Hi guys, tayo ay dryer na. Sa akin nilabhan na bed cover. So gumamit tayo itong laundry net para hindi siya, protection niya para hindi gas-gas lagi. So ayan. Ang aking nilabhan guys, yung bed cover at saka yung pillowcase. Ito siya guys, malaki siya. Ayan, di zipper. Tapos ano ko na lang, ipapasok ko yung bed cover or bed sheet. So, ayan na nga guys, nasa loob na yung ating dryer. Then, ano lang natin dyan, protection lang. So, para maprotektahan yung lalo yung mga paborito nyong damit para hindi siya basta nagagasgas. So, ayan guys. So, ayan, antayin ko lang. So, nag-rotate na siya. Antayin lang natin. Ayan na guys, tapos na yung ating pag-dryer. Nakasiro na din. So, ito na. Ito na yung aking dryer. Thank you for watching.